So mamaya ipakita ko sa inyo yung unit ko. Napaka-excited ko, napakasaya ko. Hi guys, today guys nag-driving, no? 8 hours driving. Punta kami ng mga country roads, ang maximum speed limit mga 80, mga ganyan. Tapos country road, tapos mga tahimik na lugar, mga magaganda ang mga view, no? So hindi ko na alam kung saan kami na punta, basta sa haba-haba ng dinrive ko, mga loob-looban. Tapos nung nag-exit na kami ng highway, London, Ontario na. So, drive lang ako. Pero bago kami nag-driving guys, ni-review muna namin yung turnings ko, yung sa mga tight turns. Ni-review na muna namin ng mga 1 hour nag-drive kami doon malapit sa terminal. Tapos after nun, nag-highway na kami, yung highway 401 pa west. Tapos nag-exit kami ng, hindi ko na matandaan anong highway yun. Tapos doon na yung mga country roads na, yung mga farmlands, no? Magaganda ang mga view. Na-appreciate ko ang kagandahan ng Canada. Dito pa lang yan sa Ontario. Siguro ina-assess lang ng instructor ko yung driving behavior ko doon sa tahimik na lugar. Yung mga highways 2 lanes na magkasalubungan, parang sa Pilipinas na probinsya. So yun, hindi ako nalipong kasi diretso wala masyadong application sa brake, yung katulad dun sa industrial area na palaging naka-apak yung paa ko no sa brake pag intersection, lalo na dun sa mga uphill. So sa driving ayos lang. So far wala naman akong problema sa driving. Good daw yung buwan ko. Ang feedback ng instructor ko, good daw. Tapos yun nga, pagbalik namin medyo traffic na, highway 401 pa east na kami, pa west terminal, talagang punuan na. Okay naman, ma-handle ko naman yung mga traffic na ganun, na magkasabayan na 100 kilometers per hour lahat, kami lahat. Ngayon truck lang hawak ko, parang no difference lang, no, kaysa itong sasakyan. So magkasabayan kami lahat. Kaso nga lang, pag truck ang katabi ko, parang tight lang ang pagitan namin, maliit lang, konti lang. Pero ayos naman, hindi ako na-distract doon kasi focus lang. So yun, pag uwi namin, dumaan kami sa warehouse. Pina-back up sa akin yung, kunwari maghatid ako ng empty trailer sa warehouse, kasi may warehouse kami doon lang malapit sa terminal namin. So pumasok kami sa warehouse, tapos pina-back up sa akin sa may dock door, yung sa inassignan ako ng dock. So pinack up ko doon, tinuro sa akin ang tamang procedure, paano pag-back up, iset pala yung trailer parking brake una, tapos tractor parking brake. So yun, tapos syempre binuksan ko, no? Tapos pumasok kami sa warehouse. Doon pinakita sa akin yung anong tawag doon, pinakita sa akin kung anong itsura doon sa loob na pinack up ko. Tapos open ang container, yung trailer. So tinuro sa akin yung mga load securement, no? Yung load bar, first time kong nakahawak ng load bar. So tinuruan ako paano pag operate noon, paano pag-lock sa load bar. Tapos tinuro sa akin yung sa strap, sa loob sa trailer, so paano pag-operate din. So ngayon alam ko na yun, kasi dapat ang pangarga is responsibility ng driver ang load securement. Kasi pag hindi secured ang load, matigitan po ako doon sa, kung ma-inspect ako, hindi lang sa matigitan, no, yung load hindi secure, baka mag-ship, so ma-damage siya. So sa driver ang cargo nun, yung damages. So ayun, may mga natutunan akong additional learnings
doon sa highway driving ko, meron lang mga konting issue na kinorek ng instructor sa akin, lalo na doon sa safe following distance. So sa amin kasi ang ruling namin is 7 seconds following distance. Yun ay sapat na space para na kailangan ko in case na yung sa harap ko emergency brake, so safe ako nun. So napakalapit daw yung following ko, so kinorek ng instructor ko. So para sa akin ayos, no? Kasi tinuruan ako paano about yung safety talaga, especially ang drive ko is napakalaking truck. Lahat ng mga tinuro ng instructor ko about safety, yun ay ina-apply ko. Tapos guys, pang 4th week ko na ngayon, may good news ako. May unit na ako. Dumating kanina, bagong bago guys, brand new, wala pang plaka, pero dumating kanina, nakita ko na. So mamaya ipakita ko sa inyo yung unit ko. Napaka excited ko, napakasaya ko. Hindi ko inakala na binigyan nila ako ng bagong unit, brand new, as in brand new. Mamaya ipakita ko sa inyo guys, surprise. Eto na guys, the most awaited time. Ang sabi ko sa inyo na binigyan ako ng unit, no? Isyo, kabago-bago ko pa lang, mga 4 weeks pa ako, tapos binigyan ako ng unit. So napakasaya ko po. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang unit ko, brand new, wala pang plaka. Eto na guys, introducing the 2021 Freightliner Cascadia. So ayan guys, oh. Ito siya guys. Ito yung trailer niya, 53 footer. Drive-ban mo tayo guys. Ito, ipakita ko sa inyo yung likod, oh. Yan yung pintuan niya. Yun. Bagong walis. Nilinisan ko yan sa ilalim. Tapos ito. Yan. So i-drop natin guys, ha. O yan ang tractor unit ko guys. 'Di ba? Ayos. So by the time na matapos na ang training ko, ako ay mag-drive na ng mag-isa, no? Pero hindi ko pa alam kung bigyan ako ng assigned unit or paiba-iba ang unit na gamitin ko, kung anong bakante. Pero hindi ako namimili guys, no? So ma-brand new man or luma, ang sa akin is basta safety certified siya, reliable siya na gamitin, especially sa long haul, kasi ako ay mag-isa lang, single driver ako, hindi ako married. Oo, kaya na ATM tuloy, di ba? Alam niyo 'yon. So 'yun, hindi ako namimili kung ano lang ang ibigay nila, kasi alam ko naman na ang i-provide nila is talagang reliable na unit ang ipagamit. So bago ko i-end ang video ko, nais ko pong magpasalamat sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyo. Sa mga existing subscribers ko rin, thank you for supporting my vlogs, no, my channel. Thank you very much again. God bless us all. Keep safe, keep on tracking, and see you in my next video. Shoutout pala kay Harlan at saka kay Frank. Congratulations sa inyo. Kasi today, April 27, 2021, naipasa na nila ang AZ license. Pumasa sila kanina sa road test sa MTO. So congratulations sa inyo. So sabi nila anytime daw mag-resign na sila kasi hahanap na sila ng opportunity sa pagdadrive ng truck. Ito si Frank, ito po ay dati kong kasamahan sa Nike, no? Tapos nung time na ako ay nag-schooling, nag-aaral pa ako sa MELT, sa AZ, nakwentuhan ko to si Frank na yun nga, ako ay nag-aaral kasi gusto kong maging truck driver. Tapos si Frank pala, parang nakuha niya sa isip niya na parang gusto niya din, no? So actually
pinuntahan niya ako dun sa school ko. Tapos tinitingnan-tingnan niya ako nung nagbabaking-baking ako doon. Nakita ko rin sa kanya na talagang interesado siya. Ang dami niyang mga tanong kasi pinakilala ko rin siya dun sa may-ari ng school. So ang dami niyang mga tanong, talagang interested siya. Tapos nag-decide siya na mag-aral sa AZ School. So ngayon po ay pumasa na siya. So congratulations sa iyo, Frank, no? So welcome sa World of Trucking. Sana may maitulong ako para kayo ay maka-apply, no, sa trabaho. Congratulations. Good job. Ayos.